Yun na ngayon eh oh. Yun na ngayon ang usok, maliit na naman ang usok ah. Anong ano yung nakatabi yung kulay puti? Ano Ay, yan? naman, nawala bigla yung Wala. straight. Yung kulay puti ano yan? Hindi yung Steve. Hindi yung katabi? Ano yung buto? Ay, isa yan, taal yan. Eh, lumapit kami dyan, yan tayo bunganga niyan. Kaya kulay puti ang ano. Maliit, mahina naman ang usok eh. Hindi na, tabungawas ko niya. Ay, bagong usok. Wala ako doon. Mahina naman ang usok eh. Ayan, kulay puti. Parang ano, disyerto na ang kulay ng... Oh, mahina naman ang usok eh. Nga na, sulingaw lang. Ha? Mahina na. Yan po ngayon ang aktual na video ng daan. Ang oras ay alas 10 AM. Kalma na uli. Yan, nausok ng kulay puti. Kitang-kita pa rin ang mga ashpol na pumutok nung nakaraang taon. Kulay puti pa rin siya.